Ito, papakita ko sa inyo mga kasinag. Yung dulo na yun, no, makikita nyo yung dulo na yun. Di ba yan yung sityo namin, yung pinakandulo na yun, no. Tapos makikita nyo dito mga kasinag, kuhang kuha, di ba, yung dulo na yun, no. Di ba andyan si Bagwis. Shoutout pala kay Michael. Ayan mga kasinag, ang ganda ng painting niya. Shoutout pala kay Kimsey. Ayan naman yung ginagawa niya, yung view dito, ang ganda, oh. Anong pangalan niyo, kuya? Nelson Darilay. Shoutout pala kay kuya. Mga kasinag, andito na ngayon tayo sa Taligra. Dito tayo sa taas. Tingnan niyo yung magandang view dito. Ayan. Diba? Napakaganda ng dagat ngayon. Kalmadang kalmada. Kitang-kita mga kasinag, oh. Ang ganda. Tapos dito. Yun. Kung makapansin nyo mga kasinag, yung dulo na yun. Yan yung isla namin. Yung sityo. Sa pinakandulo na yun, oh. Dito mga kasinag, kami naglalaban-laban ng pagalingan ng painting. Anong district lang? Port District. Dito lang sa Port District. Hindi ko lang mga kasinag alam kung pwedeng i-vlog. Ayun mga kasinag. Yan. Marami ito mga kasinag. Mayroon pa sa baba. Ayun mga kasinag, kung mapapansin nyo mga kasinag, ayun, kanya-kanyang pwesto sila hanggang doon sa dulo na yun. Naglalaban-laban talaga sila. Hindi pa ako nakapagtanong mga kasinag kung pwedeng i-vlog. Baka bawal eh. Ate, pwedeng i-vlog yung ginagawa mo? Pwede man. Ayan mga kasinag, pinayagan tayo ni ate. Ano pangalan mo, te? Christine. Shoutout pala kay Christine. Ito yung pinipainting niya mga kasinag. Ayan. Tapos yun dito mga kasinag. Hindi ko lang tingnan natin. Silipin daw natin. Pwedeng pasilip yan sa vlog ko. Pwedeng ipasilip sa vlog. Okay lang. Mas pwedeng pasilip sa vlog yan gagawa mo. Lulupit mag-painting mga kasinag. Napakaswerte nila. Nabiyayaan sila ng mga ganyang talent. Ako wala akong talent sa pag-painting eh. Kaya napakaswerte nila. Shoutout pala sa kanila. Baba tayo. Tingnan natin mga kasinag yun nandito sa baba. Shoutout pala sa kanila. Pwede kayo ipakita sa vlog. My God! Hi guys! Unay ako nagpa-painting, hindi ko Shoutout pala sa mahiling ang kanila. gayong digdi. Uy, my... Takong gabos nga ni ko tama may tatig din ko tagabos si ko. Ayan mga kasinag, shoutout po sa kanila. Magayunon. Mga dumayo lang sila dito mga kasinag. Ipasilip ko dito sa inyo mga kasinag. Mapaalam tayo. Ipapakita ko sa inyo. Sir, pwede ipakita sa vlog yung ginagawa niyo? Okay lang? Ano ang pangalan niyo? Ken Paul Balcueva po. Shoutout pala kay Ken. Ayan na yung ginagawa niya mga kasinag. Tapos ito, meron pa dito mga kasinag. Ang dami nila. Kaya napakaswerte talaga nila mga kasinag. Ayan o. Sir Paul! Diretso ka na hindi ka kanan mo. Lupit lang mga kasinag. Diyan malog na boarding dumakta. Ayan, ang ganda o. Diyan ka naman sa laot. Ay mami! Dito ako namamangha mga kasinag o. Ang ganda nito. Tapos dito, meron pa ako nakita dito mga kasinag. Meron pa dito eh. Sa lugar na ito. Tapos dun sa baba, daanan natin dun sa baba mamaya. Pakita ko sa inyo mamaya. Dito meron pa dito. Paalam tayo mga kasinag kung pwede. Pwedeng pakita sa vlog yan te. Pwedeng ipakita sa vlog. Okay lang. Ano pangalan mo? Kimsey.
Yan mga kasinag. Shoutout pala kay Kimsey. Ayan naman yung ginagawa niya. Yung view dito. Ang ganda oh. Shoutout sa kanya. Salamat. Salamat po. Meron pa dito mga kasinag. Isa-isahin natin to. Tatanungin natin. Sir, pwede pakita sa vlog yan? Okay lang. Ayan. Ito naman sa kanya mga kasinag. Shoutout po sa kanila. Ayan. Ayan, salamat po. Nanggaling na po ako doon. Tapos dito mayroon dito. Opo. Ang dami nyo palan. Meron pa dito mga kasinag. Pwede yung pakita sa vlog yan. Yung ginagawa mo. Hindi wala. Ay wag na. Pwede yung pakita yan sir sa vlog. Pwede pa siguro. Pwede ba? Ayan mga kasinag, nagpaalam ako kay kuya. Pakita ko naman yung ginagawa niya. Anong pangalan niyo kuya? Nelson Darilay. Shoutout pala kay kuya. Ayan mga kasinag, yung ginagawa naman niya. Tapos ito yung sa kanya. Dito mga kasinag. Isa-isahin natin ito mga kasinag. Papaalam tayo. Hindi ba natin istorbohin? Dahan-dahan lang tayo. Kuya, pinipakita sa vlog yan. Okay lang? Ayan. Ayan, ano po pangalan niya sir? Sondo. Ayan, shoutout sa kanya. Ayan naman yung ginagawa niya mga kasinag. Diba, ang ganda. Ang gagaling nila mga kasinag. Sa totoo lang, nakakamahal ng mga kasinag. Napakaswerte nila. Biniyayaan sila ng ganyang talent. Kaya swerte talaga nila mga kasinag. Meron pa dito. Isa-isahin natin to. Ang dami nila. Sa mga kasinag, napakaganda talaga ng view dito sa Taligra. Dito ito sa bayan ng Seruma. Bago kayo dumating ng poblasyon, madadaanan nyo yung lugar na ito mga kasinag. Basta galing kayong Naga, madadaanan nyo yung lugar na ito. Sir, pwede pakita sa vlog yan? Pwede pakita sa vlog? Anong pangalan niya? John Valencia. Ayan, shoutout pala kay kuya mga kasinag. Ayan naman yung pinipainting niya. Kay Sir Don. Shoutout pala kay Sir Don. Lupit. Dumayo lang talaga sila mga kasinag dito. Ano po yan? Laban-laban? By category. May student category. Opo. Merong teacher category. Teacher category, elementary and secondary. Sa student, high school lang. Up to senior high. Sa teacher category, elementary, teacher category. Hindi na kasali yung mga maliliit na. Hindi po. So malaki yan. Opo. Hindi ba yung kaya ng Oo. UPLs? Kung pwede, yung maliit lang. Kasi 36 by 40. Opo. Kaya malaki. 8 hours na gagawin. By category pala yung laban nila. By category. Ayun mga kasinag, shoutout po sa kanila. Salamat po. Dito naman tayo mga kasinag. Dito mayroon pa dito eh. Puno nga. Ayun, mayroon pa pala dun sa isa. Dito na. Isa-isahin natin ito ang kasinag. Kasi bihira lang natin machimpuhan sila. At bihira lang natin makita na dumayo sila dito sa lugar na ito. Kaya sulitin na natin mga kasinag. Ano yan te? Pwedeng pakita sa vlog? Te, pwedeng pakita sa vlog? Pwedeng pakita sa vlog? Pwedeng ipakita sa vlog? Pwedeng ipakita sa vlog yan? Okay lang? Sige. Ayan mga kasinag, nagpaalam na tayo. Shoutout pala kay ate. Ayan naman yung pinipainting niya mga kasinag. Diba? Gagaling. Sa tinagal-tagal ko dito sa bayan ng Seruma mga kasinag. Ngayon ko lang sila nachimpuhan na dumayo dito. Ang lulupit ng mga painting nila. Napagod ako kaikot mga kasinag sa dami nila. Iniisa-isa nga natin.
Sulitin ko na bago tayo umuwi. Salamat po ha. Ayan. Meron pa dito mga kasinag, may dalawa pa, tatlo pa. Ayan. Sulitin na natin. Paalam tayo. Kuya, pwede yung pakita sa vlog yan? Okay lang? Anong pangalan mo? Michael, shoutout pala kay Michael. Ayan mga kasinag, ang ganda ng painting niya. Ang lupit talaga ng mga talent nila. By category pala mga kasinag yung laban nila. Ang lupit. Ito rin mga kasinag. Salamat po ha. Salamat kuya. Ito mga kasinag, meron pa dito. Isa-isahin natin to. Ate, pwede pakita sa vlog yan? Pwede nga pakita sa vlog? Okay lang. Ano ang pangalan nyo? Sir po. Ayan mga kasinag, shoutout sa kanya. Ayan naman yung pinipainting niya. Yung paka-angulo mga kasinag, kitang kita. Diba? Ito, papakita ko sa inyo mga kasinag. Yung dulo na yun, no? Makikita nyo yung dulo na yun. Diba yan yung sityo namin? Yung pinakandulo na yun. No, tapos makikita nyo dito mga kasinag, kuhang-kuha, diba? Yung dulo na yun, no? Diba andyan si Bagwis? Ang ganda ng painting niya, kuhang-kuha. Salamat eh. Salamat. Ayun mga kasinag. Mga kasinag, isa na lang. Bago tayo umuwi, isa na lang. Dito. Te, pwede pa kita sa vlog yung gagawa mo. Ayan mga kasinag, nagpaalam tayo. Ano ang pangalan niya? Hayasen. Ayan, shoutout sa kanya ha. Ito naman yung kanyang mga kasinag na painting. Ang lupit. Ang gagaling talaga ang talent nila. Salamat ha. Salamat. Ayan mga kasinag, natapos din. Natapos din nating maikot isa-isa. Nasaan si Mrs.? Nasaan si Mrs.? Hindi ko nakakita kung nasaan na. Bago kami umuwi mga kasinag, sulit naman yung manakita natin. Ang gagaling talaga mga kasinag. Ang ganda. Ayun pala si Mrs. Halika na. Meron pa dyan? Ayun mga kasinag. Salamat. Maraming salamat pala sa kanilang mga kasinag. Ayan. Tiga po sa ang channel mo. Salamat. Tinignan nila. Ayan mga kasinag, salamat. Good luck mga kasinag sa kanilang lahat. Ayan, diba? Sa totoo lang mga kasinag, itong pinagmamalaki ng Siruma, ang ganda ng view. Kung mapapansin nyo, dito pa lang lugar na ito. Ayan, ayan, kita nyo? Napakaganda ng view, diba? Lalo na dun mga kasinag, sa may dulo na yun, yung sityo namin, yan dulo na yan, diba? Gaano kaganda yan. Kaya the best talaga ang Siruma. Salamat sa kanilang mga kasinag at dito ang napili nilang lugar na ganapin ang kanilang event. Kaya thank you so much talaga. Ayan, uwi na kami mga kasinag. Kasi tanghali na, mainit na. Baka manganak na yung baboy namin mga kasinag. Baka pagdating namin, alabas na yung baboy. Kaya salamat sa kanilang lahat. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.